Paraiso, ang saya namin ora mismo. Paraiso, Paraiso, legendary ride, walang talo. MotoRap on the saddle, ready for the fight. Lloyd the legend, kahit icalburo, hindi na mahihinog tonight. Master Leo plotting trails with a twist. God still rolling through it, better hindi pa stiff. Fake team leader na ang orange one. Galing pa sa party ng gabing nakaraan. Pero kahit puyat, handa sa laban. Pag sinabing KTM, walang atrasan. Bryan on the 390, throttle wide open. Quezon trip, walang token. Tiaong Summit, 4 times the charm. Tatlong beses sumubok, pero ngayon panalo ang barahan namin sa kamay. Dust in the air, parang baka race. Pero ulan sa daan, mud on our face. Putik sa gear, pero walang pake. Dahil KTM ito, hindi matibig. Paraiso, Paraiso, ang saya namin ora mismo. Paraiso, Paraiso, legendary ride, walang talo. Master Leo, mastermind sa daan. Sabi niyang easy ride, pero laging may pitak sa likod ng daan. Budol rise, pero all in stride. Walang reklamo, KTM lang ang kasabay. Moto Francisco, bago ang skits. Skits are fine, wag lang sa brief. Red bomb echoes, mountain high. Sarap ng takbo, abot lang itong vibe. Legendary Lloyd, demons exercise. Leaning hard sa curves, walang compromise. Quezon heat, jungle vibes. Pero sa timog dito buhay na buhay. Gear up, fuel up, isa pa ulit. Hindi ito huli, maraming susunod. Trail o kalsada, wala no araw KTM life. Hindi malalamangan ng kahit sino. Paraiso, Paraiso, ang saya namin ora mismo. Paraiso, Paraiso, legendary ride, walang talo. Manu back on the saddle, ready for the fight. Lloyd the legend, kahit icalburo, hindi na mahihinog tonight. Master Leo plotting trails with a twist. Top still rolling through it, better hindi pa stiff. Vic, team leader ng orange one. Galing pa sa party ng gabing nakaraan. Pero kahit puyat, handa sa laban. Pag sinabing KTM, walang atrasan. Bryan on the 390, throttle wide open. Quezon trip, walang token. Tiaong Summit, 4 times the charm. Tatlong beses sumubok, pero ngayon panalo. Barahan namin sa kamay. Dust in the air, parang Dakar race. Pero ulan sa daan, mud on our face. Putik sa gear, pero walang pake. Dahil KTM ito, hindi matibig. Paraiso, Paraiso, ang saya namin ora mismo. Paraiso, Paraiso, legendary ride, walang talo. Master Leo, mastermind sa daan. Sa amin yung easy ride, pero laging may pitag sa likod ng daan. Budol rides, pero all in stride. Walang reklamo, KTM lang ang kasabay. Moto Francisco, bago ang skits. Skits are fine, wag sa grip. Red bomb echoes, mountain high. Sarap ng takbo, abot lang itong vibe. Legendary Lloyd, demons exercised. Leaning hard sa curves, walang compromise. Quezon heat, jungle vibes. Pero sa timog dito buhay na buhay. Gear up, fuel up, isa pa ulit. Hindi ito huli, maraming susunod. Trail o kalsada, ulan o araw. KTM life, hindi malalamangan ng kahit sino. Paraiso, Paraiso, ang Look saya at that. namin ora mismo. Wow, Paraiso, ganda. Paraiso, legendary ride, walang Wow. talo. And here we are, we made it to the lake where Grandizer sleeps at night. Outside of Tokyo, we find this place. Thanks to Master Leo. Again, like and subscribe to Moto Francisco. 400 subscribers, going strong! Woo! Natin 401! Let's go! 401! Countdown to 401! Legendary ride, walang talo.